Abrihan ninyo ang libro sa mga buhat. Wait na, pabutan ninyo ang word na open. 1, 2, 3, open! Oh, buhat. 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 Kamu wala? Buhat. 1, 2, 3, 4. Okay? So, kamu nga naman ha, tuyo naman ito sa mayo. Yata sa sunod. Okay. So, naka-score, 1, 2, 3, 4. Okay, ready? Abrihan ninyo ang libro sa Roma. 1, 2, 3, open! Roma. That's a 1. Walang 1, 4, 5, 6. 1, 4, 5, 6. Okay, ready? Ready? Abrihan ninyo ang libro sa sinulat ni Apostol San Marcos. 1, 2, 3, open! Marcos. Lucas. 1. Lucas. Roma, okay? Nagawa, 2, 3. Very good. Okay, next. Okay, ready? Ilan na? Tulo na ba? 10 books na niya kung iba. Para madali lang. Okay, go back. Ready? Abrihan ninyo ang libro. Sinulat ni Apostol San Juan. 1, 2, 3, open! Buat lah. Oke. Wala. Wala na buat? Okay, wala. Next, Julio. Okay, ready? Ready? Okay, ready? Abrihan ninyo ang libro sa Lucas. 1, 2, 3, open! Lucas? Okay, very good. Come on. Ayan. Lucas. 1, 2, 6. 1, 2, 6. Okay, ready? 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 Ikaw na din. Where? Dito. Ikaw na din. Tingnan ko naman mo dapat. Ang analysis mo dapat nasalit mo sa libro ng mga ito-open ka. Diba? So, ready? Abrihan ninyo ang medyo lang. Medyo lisod, medyo tayo. Diba? Ano lang?
Wala na ito yung open ka ganyan. Sumunod yung open na niya karoon. Kaya answer na siya niya. Sabihin ninyo ha, ang libro sa 1. 1, 2, 3, open! Eh, oh, tuma. One, eh? 1, 2, 4. Ayun yung mukha kayo yung line. Group 1, pareho kanya mo tanong. Ikapito. Ini mo, sayo lang alam mo na kaya nasa Jasmine. Sayo lang kagaya niya kaya nasa Jasmine. Ha? Ito sinalos, tumayo isa. Ay, good job. Birthday. Oh, yeah. Hindi natin alam yung mga capability ng isang tao. Diba? So, okay, ready? Agree ang inyo, ha? Libro sa unang Korinto. 1, 2, 3, open! Wala. Wala yung pagkakas. Wala. Ang unang Korinto, sunod siya sa Roma. Sunod siya sa Roma. So, ang Roma is nas plato nga. Ato pa, murag sa iyo ang murag lisod. Okay, ready? Wala, nasa diesel. Lisod ko rin nasa diesel. Oh. Okay, ready? Abrihan ninyo ang mga tago-bonus na bonus. Abrihan ninyo ang pinariyag. Ha? Kapag wala? Okay. Ang doktor wala. Okay, ready? Ready? Ha? Sa'yo na? Sa'yo na lang eh. Ikan. Okay, saya lagi apa nih kena LG belum dana yang saya kene. Ready? Abrihan ninyo ha? Abrihan ninyo ha? Efeso 1, 2, 3, open! Oy, Efeso! Okay, ang group 5. Group 5. Okay, ready? Kapilang cover. Last na daw na eh. Last. Last pa ba? Okay, last. Last na daw na. Okay, ready? Give me. Okay, last one day. Abrihan ninyo ang libro sa doon na sa pinakalisod pero marag sa iyo. Oh, okay?
Then ninyo ang Judas. 1, 2, 3, open! Ha? Apit. Apit. Buwan. Ayan ako, Judas. Sige, mabuk. Ilay mo yan. Ito? Okay, wala. So, ang nakagawa is group 6. Okay, wala itong scores, ha? Okay. Para champion. Okay, group 1, group 2. Hatag niya ang mamili mo isa na pag-iisa ninyo kay paaway na to para champion. Pinakamayo, anong pinakamayo dyan sa inyong grupo? Ha? Gising o? Anda lang ha? Kamu Emily, nagkisipan yung group to. Group 1, group 2. Ang mga daw gani, mao ang first or champion. Kaya, mapindihan yung mga second. Okay, ready? Ay, mo eh. Wala. Wala yung mga eh. Okay. Mana? Okay. Ready? Andrea, Nino, Libro siya. Closas. 1, 2, 3, open. Kalma mo, kalma. Dami na. Dito na, dito. Okay, kung nakuhaan mo, labawan mo. Okay, kaya niya. Apit. Hindi, apit. Nalapas ka na natulog. Okay, congratulations, Group 2. Okay, ang first number is Group 2. Ang second, Group 1. Ang third na ito mo ang Group 6. Babalik sa naluwa ang Balik mo sa inyong linya. Kayo Okay, balik na.